Welcome to Japan! Siyempre guys, bago namin i-share yung adventures namin dito, pakita ko lang yung preparation namin simula umpisa from Japan Web hanggang papunta doon sa Narita Airport Terminal para pagpunta nyo dito, swabe na rin ang pagpasok nyo sa Japan. Ang unang dapat yung gawin is mag-sign syempre doon sa app nila. Hanggat maaga pa kasi kakailanganin ng Vax Certificate. So yung una kong ginawa, i-download yung Vax Certificate natin galing sa vaxcert.com.ph. Ilalagay nyo doon na kailangan use for international travel. Dapat weeks before your flight magawa nyo to kasi if ever may problem, at least maagapan nyo agad, diba? Then after that, ida-download na natin itong Japan Web na app. So huwag kayong mag-alala guys, English naman dito. Sign up for a new account tayo. Next, so kailangan ng contact email. Tapos magpapadala siya ng confirmation code. Ganun lang kaswabe. Login tayo. Click natin tong your details. So no, hindi pa tayo Japanese. And no lang tayo dito sa re-entry permission. Tapos ilalagay natin dito yung ating passport details. Me passport. Ang istorbo pa. After nyo ma-input yung mga details, tapos na agad, no? Register ka na. So, lagay lang natin details of family members traveling with you. Me, passport mo. So, ngayon, i-register natin yung planned entry pati return natin. Hanapin natin yung Cebu Pac. Ayun, yun. Yung pala, 5J Cebu Pac ang ilalagay natin. So, yung number dito na nakalagay, 5J kasi Cebu Pac, yung apat na susunod na number. Makikita nyo yan sa booking details nyo. So, ilalagay natin dito yung unang pag-i-stayan namin. Spoiler alert, marami kayong pag-i-stayan kasi. Once na ma-input nyo na yung details ng hotel nyo, so medyo hassle lang kasi i-research nyo pa yon. So mapupunta tayo dito sa Japan Entry Return Procedure. So punta tayo sa Quarantine Procedures. Pipicturean daw yung passport. Hassle no? Pwede na siguro to. Ayun, pogi naman. Check natin. Register. Okay. Scanning. Haba pala nito. So unahin muna natin itong preparation for immigration clearance while waiting na ma-approve yung quarantine something. Purpose of visit, syempre tourism. So no, confirm. Ayun, nakapag-register na tayo dito. May QR code na tayo. So dito naman sa customs declaration. Ano ako? Other. Occupation ko other, no? Walang content creation eh. Point of embarkation. One person traveling over 20 years old. So wala naman tayo dito. No. Wala tayong dadaling weapon. Wala din tayong gold. Goods. Wala. So wala tayong commercial goods. Wala din requested courier. So di naman tayo magdadala ng 1 million yan, di ba? So no. Lahat yan no. Then register. Yes. So mayroon tayong QR code for the immigration pati custom declaration. Yung sa quarantine, sabi doon, mas inuuna nila yung medyo malapit na yung flight. Kaya dapat naka-ready lang palagi yung Vaxcert natin. Tapos kung may travel insurance kayo, ilagay nyo rin dito at yung information of in case na wag naman sana magkaroon ng illness or injury. So nandito na lahat sa Japan Web. Uy, registered na ako. So may questionnaire dito. Okay. Parang nasagutan ko na ito lahat ah. Please select any regions or countries you stayed in the last 14 days. Wala. Philippines lang. Okay. So kailangan pa natin magkaroon ng Vaxcert. We'll submit. Sinovac meron na dito, tapos Pfizer. So, upload lang natin yung Vaxcert. So, medyo hassle lang. Ayaw tanggapin yung file ko ng Vaxcert. So, paulit-ulit ako. Ilang beses ko ina-upload tong Vaxcert na to. Laging may error, unexpected. So, baka try ko mamaya. Pero most likely, approve naman yan eh. Napagod ako. Paulit-ulit kong tinatry yung PDF file ng Vaxcert, ayaw tanggapin. So, ginawa ko, pinicturean ko. Tinanggap naman, under review na yung aming quarantine form, tapos register ko na rin si Jamie. Apparently, pwede palang kahit ako na gumawa lahat nun sa cellphone ko kasi may QR code na ibibigay at yun yung i-scan para mas mabilis kang makapasok no, sa kanilang airport. So, let's wait na lang kung approve ba yung pinasa kong Vaxcert kasi picture ka lang doon sa laptop eh. Ayaw magpa-upload eh. Ito guys, approve na yung quarantine procedure namin. Yan, natulog muna ako pagising ko. May nag-email. Okay na. Actually, kahit kay Jamimoy Vlogs, okay na din. Ako na rin yung gumawa. Ang nakalagay na lang dito is pwede naman daw i-screenshot yung mga QR code. Kaya, ready na kami sa Japan! So ito guys, medyo malapit na yung flight namin. Kaya nag-i-impake na kami. So pakita ko lang yung mga preparation na ginagawa namin at kung ano yung mga dadalhin namin. So dahil winter ngayon, ito, winter shoes. Tapos ang dami namin winter clothes. Ayan.
So, i-impake na ni Jamimoy Vlogs. Ayan, no? Siya talaga nag-i-impake. Ako bahala sa trip itinerary. Siya bahala dito. Actually, siya lahat bumili nito. So, kung gusto yun ng mga tips ko paano makabili ng mga murang ganito, punta kayo sa channel ni Jamimoy Vlogs. Ayan, no? Pakita mo ulit. Ayan, no? So medyo madami kasi yung trip namin medyo matagal, no? Medyo mahaba trip namin sa Japan at gusto namin ma-feel yung winter feels kaya wag mo kalimutan mag-like, share, subscribe para ma-feel nyo rin yung kalamigan ng Japan. Ayan, no? So yan po yung mga ginagawa namin preparation. So, nandito lahat, yung mga hard copy ng flight details, itinerary, hotel and accommodation, pati yung mga voucher namin for Wi-Fi, JR Pass, pati yung Tokyo Metro Pass. Pinilit namin in case lang. Pero pwede nyo rin i-download syempre yung soft copy niyan. Kasi hinihingi din naman yung mobile voucher niyan. Pero para makasure lang, ready lang namin. Actually, pati marriage certificate namin, is-picturean namin para in case lang, na wag naman sana, di ba? Magkaroon ng emergency. Alam na mag-asawa kami at alam din kung sino yung kukontakin. Make sure din sa passport yung may contact needed in case of emergency. Yung di mo lagi nakakasama. Kasi nonsense din kung ilalagay mo, for example, ako, yung wife ko na lagi kayong magkasama, so kukontakin niya, malamang sa malamang, magkasama kami, di ba? Kaya ilagay nyo, for example, parents nyo or kapatid nyo in case of emergency. Merry Christmas! So, isa sa mga preparation namin papunta sa Japan is mag-isolate actually 14 days. Kaya ngayon, nagse-celebrate ako ng Christmas kasama si Jamimi Vlogs. Kaming dalawa lang dahil parang na-quarantine kami. Kasi yung Japan ngayon medyo maigpit eh. Kaya dapat wala kaming COVID or wala kaming sakit. Baka ma-detect kami, medyo ma-hamper pa di ba yung flight namin. And worst, baka pabalikin pa kami. Yun lang. So, time check muna tayo guys, 9 o'clock. Inagahan talaga namin, 2 p.m. pa yung flight namin. Kasi isa yun sa mga preparation namin. Naiwan na ako ng flight dati, kaya tuwing may flight ako, lalo international to, dapat 4 hours before the flight, nandito na kayo. Actually guys, medyo mabilis na pumasok dito sa NAIA Terminal 3. Nawala na yung baggage x-ray nila. At isang tip ko, dito na kayo magbayad ng travel international tax, wag doon sa mga website like Cebupa. Kasi in case lang, wag naman sana, makancel yung flight nyo, nakapagbayad kayo ng international tax, mahirapan na kayo mag-refund. Dito, wala namang pila, tsaka mabilis lang yung pagbayad ng international travel tax. Ito yung perks, no, pag maaga ka, walang tao. Ayan, no, walang tao. Ang weird, pinapila pa tayo dito, walang tao. Bye-bye, bag. Check na lang sa ilang boarding pass. Okay. Check pa sa may kanila. Thank you po. Guys, huwag nyo kalimutan magsulat dito, ha? Huwag nyo tutularan ito. Lagi nagkakamali sa pagsulat. Pangatlong ulit na yan, ha? So ito, chill-chill na lang kami. Regarding pa sa immigration, hindi ko na napakita sa video dahil bawal yun eh. Mabilis lang naman, huwag kayong kakabahan or whatsoever. Actually, doon sa isang immigration officer, dalawa na kaming pumila ng sabay. Then mabilis lang. Kailangan nyo lang sabihin kung kailan yung pag-uwi nyo, yung date ng pag-uwi nyo. Minsan may mga random check-in dun sa kailang x-ray ng baggage, pero swabe lang lahat, napakabilis. Kaya nandito kami ngayon, chill-chill lang sa kapihan. Habang nanonood ng NBA sa maliit kong cellphone dahil di ko ba alam, nag-update pa tong MiPad ni Jamimi Vlogs eh. Kaya yun, chill lang muna. Binigyan kami ng 2 yellow card. So maganda dito pa lang sa British. Pila pa nyo na yun para mabilis na mamaya sa immigration. Nabuhay ka pa. Okay, sa immigration wala kami naging problema. Kung susundin nyo lang yung mga steps at procedure na shinare ko from the opening of the video hanggang up to now, wala kayong magiging problema sa immigration. Sobrang swabe lang. Ang problema, yung flight namin kasi medyo gabi. So, sa pagkuha ng wifi, nakakuha pa rin namin. Alam ko, mga 8:30 yung kanilang cut-off eh. Pero, before 8:30 naman nakuha namin yung wifi. Ang problem yung JR Pass. If ever na sarado na yung JR Pass, pag kukunin nyo, bukas yung sa tapat nun. Hindi lang siya masyadong halata. Ticket service center siya.
pwede nyo doon ipapalit yung JR Pass nyo. Pwede rin kayo magpa-schedule ng JR Pass Shinkansen train for the next day or depende kung kailan nyo i-activate. Hindi ko na na-videohan lahat kasi sobrang hassle. Nagkaroon ng suspended yung Narita Express na dapat gagamitin na namin yung JR Pass. At the same time, nung nagpa-reserve kami papuntang Sapporo, punuan na pala yung reservation kaya medyo tumagal kami. So, nandito kami ngayon sa Kesei Skyliner. Mas mabilis to papunta doon sa hotel namin. Goods naman, medyo gutom lang. Nagbayad. Medyo nagbayad din kami ng around 5,000 yen no, para makapunta kami sa Tokyo. So, kakain na kami. It's been a long day. So, maaga pa kami bukas papuntang Sapporo. Kaya, don't forget to like, share, subscribe. Pati, follow rin yung mga socials ko kasi doon kayo lalabas yung mga mabilisang mga pictures and videos namin sa